ride namin to. Punta kami sa Lipit Falls sa San Nicolas. Nakasakay na yung mga bike namin. Okay, pasok na tayo. Dito na kami sa San Nicolas. Ito yung papuntang Naligo. Sa Lipit Falls kami pupunta. Si Uncle Albert, si Roel, saka si Janren. Punta na kami sa Lipit. Malipit. Thank you. Dito po yung ano, pupunta kami sa baba, papuntang Lipit daw yan. Pag diniretso mo to, papuntang Naligo na. Yung mga gustong pumunta sa Lipit Falls, tingnan nyo na to. Nadaan tayo sa tubig. Okay. Yun o. Basta ang ating sapatos mga kapadyak. Malalim. River crossing. Yahoo! Ay tanggal. May kamano pang ilan na to? Pang bitaw na. Ay! River crossing ulit. Ang lalim. The river trail. Ilog pa. Ilog pa. Ilog na naman. Malalim. Yun, ako lang ang ay wala. Ayun oh. Ayos. Bago tayo makapunta sa Lipit Falls, ito po yung madadaanan natin mga kapadyak. Dan sama di nga ato ni pagnaan. Di nga ato. Ha? Ito nga ato dalan. Ito nga ato. Hoy.
walang katapusang river crossing. Magkat. Oh. Oh. Bahala ka na sa buhay mo dyan. Kanya-kanya yan, kanya-kanya. Toy, toy. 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 Ah. Oh, sige. Okay, toy. Okay, sige. Pas. Hop, arde. Pag ako nadulas dito. Dulas. Angkot. Ginagawa natin. Hindi tayo mag-i-engine ito ah. Ang dulas oh. Oh, oh. Ang dulas po mga kapadyak. Uy, bangin. Oh, downhill. Pero mahirap oh. Uuwi pa tayo mamaya.
ginagawa mo? Oh, next. Naunag niya. Malalim tapos madulas. Jai. Jai na eh. Kirawan niya sa agad jaga lang kinunag kita ni. Pwede pa to. Grabe itong ginagawa namin. Kami papunta pa lang. Gagabihin na kami. Ay, madalas. Lalim. Oh, kaway-kaway. Ate, ito na yung sinasabi nilang Lipit Falls. Sobra. Ang hirap mong puntahan.
Sulit ang pagod. Sulit ang budol. Binudol natin yung sarili. Binudol tayo sarili toy. Pero ayos, sulit. Nanjoy. Pauwi na kami. Diyan rin nauwi na. Payo ko lang sa inyo mga kapadyak, pag pupunta kayo dito, yung mga bike nyo iwan na lang dun sa may kabahayan, tapos lakarin na lang natin. Wala, mahirap pag dala-dala natin yung bike. 1 hour later. Woo! Yung gustong pumunta dito, iwan nyo yung bike para hindi kayo mahirapan. Okay, sa inyong lahat.